bang tiwala sa akin after everything I did for you? Nakulong ako ng 4 na taon! Nagpakulong ako para akuin ko ang kasalanan mo habang nagpapasarap ka sa Amerika! Hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko sa kulungan! Pero kinalimutan ko ang lahat yun. Dahil masaya ako na nagkita tayo, na nagkasama tayo. Bata pa lang tayo, ikaw na lagi kong inuuna. Sa lahat ng bagay, ikaw ang inuuna. Kahit nga sa sarili ko. Importante sa akin, alam mo kung ano kapakanan mo. Dahil hindi lang kaibigan ang tingin ko sa'yo, kundi kapatid. My God, Elise! Hindi mo ba alam kung anong ibig sabihin na napabayaan ko ang negosyo ko para itaguyod tong negosyo mo? Tapos pagbibintangan mo ko, pagbibintangan ko na ano, inaagaw ko ang asawa mo? Elise, ano pa ba? Ha? Ano bang hindi ko nabibigay sa'yo? Anong kasalanan ko sa'yo? Sobra ka na! Sumusobra ka na! Sorry, anak. Okay lang ko yan, eh. Sanay naman ako. Sanay? Mm-hmm. Gano'n naman ho talaga, di ba, Nay? Kapag si Elise ang naaagrabyado, naprotektahan ho nila. Kahit na ibig sabihin ho nun, ako yung lumalabas na masama. Hindi totoo yan, anak. Ay. Alam mo ba nang nasa kulungan? Hirap na hirap. Alam mo, kinaya ko. Kasi naiisip kita. Na kahit na magkalayo tayo, sa'yo ako pumuhugot ng lakas. Look at me. Ang ganda ko, hindi ba? Okay. Natupad ko ang mga pangarap ko. May pera na ako. May negosyo, okay ako. Kaya pwede ba huwag na nating balikan yung nakaraan? Ang importante ngayon, pareho tayong okay. Well, I guess ang consolation ko na lang yung makita ko na mukhang nakatulong naman yung 10 million na binigay sa'yo ni Daddy. Yes, definitely. Nakatulong. Ikaw, bakit ang tagal mong bumalik sa Pilipinas galing sa Amerika? Sa totoo lang, hanggang ngayon kinakain pa rin ako ng guilt tungkol sa nangyari kay Victor. Ang hirap din, ah. Wala akong masabihan tungkol doon. Gusto ko nga sanang kalimutan ng lahat. Kaya nag-decide akong hindi mo na bumalik dito. Kahit nga ang asawa ko, hindi alam ang totoo, eh. Habang nasa Amerika ka, I assume sinubukan mo akong kontakin nung nasa kulungan ako, di ba? Of course! Marisa, ilang beses kitang kinamusta kay Daddy. Pero yun nga, sabi niya, pumunta ka na daw ng Manila. Kahit si Nanay Lucing, hindi mo na kinukontak. And I don't know, I assumed that you wanted to make it on your own. He's my right hand. I believe you know Miss Amora Powers. She's the person behind Mentira. Natin to. Ang sabi nila, makikiusap daw kayo. Hayop ka? Lahat ng to, pinlano mo? Excuse me? Hindi ko plinano na mangutang ka. Pero hinayaan mo akong magpaon sa utang. Sinadya mong lahat ng to, pati si Mark ipinlanta mo sa amin. Madam, hindi masama mag-resign sa Kapitolyo at magtrabaho kay Miss Powers. After all, hindi na si Eduardo ang gobernador. Amor, bakit naman kailangan humantong sa ganito? So, ano ipakikiusap ninyo? Ano ang offer ninyo sa akin? Hayop ka! Yang sampal na yan, kagaya niya ng utang mo, pang-international. Hayop ka! Ibalik mo sa amin lahat ng kinuha mo! Wala akong kinukuha na hindi sa akin. Itong kumpanya mo, kinukuha ko dahil akin na to. Tama na! Papatayin kita! Papatayin kita! This meeting is adjourned! Wala akong alam sa sinasabi mo, Diego! Diego! Diego, wag natin itong dito pag-usapan. Halika na. Hindi ito yung tamang lugar. Hindi. Dito natin ito pag-usapan na narinig ng tao lahat ng ginagawa nito. Tama nga ako. Gusto mong gantihan yung pamilya ko dahil hanggang ngayon pinaninindigan mo pa rin yung benta mo kay Tito Diego. Sinungaling ka dahil wala naman nangyaring rape. Totoo yun. Totoong nilampastangan niya si Miss Amor. Nadinig ko nag-uusap si Madam pati si Tito Diego mo. Inamin nila at nag-uusap sila na wala dapat bang alam ng totoo. Sinabi niya na wala dapat bang alam ng totoong na-rape si Miss Amor dahil nandun siya at nakita niya lahat yun. Hayop kayo? Diego, tama na yan! Pero ano ba? Hindi ka ba magiging... Kaya ka kami sa labas mag-usap! Hindi! Dito tayo mag-usap! Magkarapan tayo! Lumabas nga kayong lahat! Alta, palabasin yung lahat ng to! Yes, madam! Come on! Bilabas! Bilisan nyo! Bilis! Angelo, anak, huwag ka mag-alala. Wala nang sasabihin pang kahihiyan yung babaeng niya! Nahihiya ka! Nahihiya ka sa ginawa mo? Wala akong ginawa! Amor, wala akong alam dito! Hindi yan na sinabi ni Eden. Kung may paniniwalaan ako sa iyo, dalawa siya yun! To Diego, sabihin mo ngayon, nag-usap ba kayo, Mama? Si Ina! Ano ba ito ba pinagtatanggol to? Ang ganun ko ay sinasabi ko, narinig ko lahat! Kailan? Paano? May sinabi ka ba sa akin, Ina? Ha? May sinabi ka ba sa akin? Wala! Wala siyang sinabi kasi nag-iimbento lang naman siya. Hindi ko sinabi dahil alam kong mahal mo yung pamilya mo. Naalala mo nung gumawa tayo ng pasties para kay Madam? Ilalagay ko yung dapat sa taguan niya. Tapos bigla silang pumasok na dito, Diego mo, kaya nagtago ko sa ilalim ng lamesa at nadinig ko lahat. Nag-aaway sila, nagagalit si Madam sa tito mo dahil gusto na sabihin ng tito mo kay Cobb lahat. Lahat ng ginawa na kay Miss Amor. Pero ayaw pumayag ni Madam dahil nandun siya at nakita niyo yung lahat. Hayop ka! Nag-iimbento ka, sumusobra ka na! Bakit siya magsisinungaling, ha? Wala akong kasing sama. Bakit mo ito ginawa? Para saan? Ha? Para ano? Para makuha mo gusto mo. Para makuha mo si Eduardo? Amor, wala akong ginawa! Angela! Talagang wala akong ginawa. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi. Diego, magsalita ka! Hindi ko alam kung ano yung sinasabi ni Ina! Gusto ko sabihin ko, wala akong alam sa sinasabi ni Ina, okay? Ang alam ko lang na kami ni Lourdes, sinubukan mong patayin. Yun lang, dahil gumaganti ka sa amin. Bakit naman gagawin niya, Maria? Eh, kasi nga, baliw siya. Kasi hindi ka niya nakuha. Kung gusto kong agawin ng asawa ko, matagal ko nang nagawa. At ikaw, kung gusto kitang patayin, sana wala ka dito ngayon! Hindi ba pumunta ka sa akin? Nagmakaawa ka sa akin, hindi ba? Tatay! Mahal ko, tatay! Tulong na! Mahal kong tatay, tulong na. Ay, naku, Miss Amor. Pasensya na po kayo talaga, ha? Alay, Belen. Yung kanta. Saan ho galing yung kanta yun? Ay, kanta po ni Ina yun. Si Ina? Si Ina? Ay, oho. Nung napulot siya ni Escudo sa may landslide, yan po yung hinuhuli niya. Hindi nga ho namin alam kung saan niya nakuha yung kantang yan eh. Pero basta pag natatakot siya o kaya gusto niya matulog, yan ang kinakanta niya. Siguro ho, yun lang ay naaalala niya bago mangyari yung trahedya. Aling Belen! Aling Belen! Ito po ba si Ina ng bata siya? Ito po ba? Ay, oh. Ay, oh. Si Ina nga po ito. Si Ina... Miss Amor, bakit ho? Ibig sabihin, bakit ho may litrato kayo niya? Pero ito hong litrato niyo, wala siyang kwintas. Nung napulot ho siya ng asawa ko, meron ho siyang suot na kwintas na kasulat Ina. Yun hong putol na kwintas. Kaya ho inatawag namin sa kanya yun. Sama. Aling Belen. Si Ina. Si Ina, si Maria Amor. Si Ina ang anak ko! Iniwala po ba kayo doon? Oo. Dahil mababaliw ako kung wala akong sisisihin. At ang sakit-sakit na makita na masaya ka kasama mo si Angelo. Pero ang anak ko... Tita, tinanggap po ni David yun. Tita... Sinaktan mo pa rin siya. Hindi kayo nakapaghintay. Tita, I'm sorry. I'm sorry. At yan ang dahilan. Kaya ka gumagawa ng paraan para patunayan na hindi nagpakamatay ang anak ko. Dahil yun po yung totoo. Dahil gusto mong linisin ang konsensya mo. Tina. Umalis ka na. At kung ano man ang dahilan ng pagkamatay ng anak ko, ako na mismo ang tutuklas ng totoong nangyari. Umalis ka na. Wala ka rin pakialam kung dinidisiplina ko ang anak ko. Dinidisiplinahin sa bahay niyo, hindi dito, bruha! Hoy, kung bruha ko, ikaw! Halina! Kayo? Hindi na kayo naawa sa anak ko? Hindi nyo iginalang ang patay? Lahat kayo, magsilabas kayo. Labas! Kayong lahat! Siya ang nanay ko. Kayo ba ang pumatay sa kanya? Nababaliw ka na talaga. May witness ako na makakapagpatunay na nakita niya ang katawan ng nanay ko sa bahay ninyo. Oras na mapatunayan ko na totoo to, makakaasa ka na malalaman ng buong mundo na hindi lang kayo pamilya ng manloloko at magdanakaw, kundi pamilya rin kayo ng mamamatay tao. You told me like that? Ha? Kinuha niyo na ang anak ko, niloko niyo na ako, pinakulong niyo na ako, tapos pati nanay ko, dinamay mo? Ay, Pina, ano bang problema mo? Lahat na nangyayari sa'yo, sinisis mo sa amin ah. Lahat na lang ba ng kamalasan sa buhay mo, kami may problema? Hindi ba pwedeng malas ka lang talaga? Naaawa naman ako sa anak ko si Lena. Mamaya madamay pa sa kamalasan mo. Tourist naman na. Let's go, please. Senadora, kapag napatunayan ko na may kinalaman ka sa pagkamatay ng nanay ko, magbabayad ka. Sinusumpa ko yun. Hindi lahat ng batas kayo. Lahat ng ginawa niyo sa akin nakaukit sa puso at diwa ko. Lahat ng hirap at sakit ibabalik ko sa inyo.